He will take care of it. Siya na ang bahala. Bahala na siya. He complained to the police. Siya ay nagreklamo sa pulis. Nagreklamo siya sa pulis. He is my friend. Siya ay kaibigan ko. Kaibigan ko siya. He doesn't feel anything. Siya ay walang nararamdaman. Wala siyang nararamdaman. He is praying. Siya ay nananalangin. Nananalangin siya. He's reading a letter. Siya ay nagbabasa ng sulat. Nagbabasa siya ng sulat. He or she is walking home. Siya ay naglalakad pauwi. Naglalakad siya pauwi. He is celebrating his birthday. Siya ay nagdiriwang ng kaniyang kaarawan. Nagdiriwang siya ng kaniyang kaarawan. He's mad at his workmate. Siya ay galit sa kaniyang katrabaho. Galit siya sa kaniyang katrabaho. He's looking at me. Siya ay nakatingin sa akin. Nakatingin siya sa akin. He is happy with his accomplishments. Siya ay masaya sa kaniyang mga nagawa. Masaya siya sa kaniyang mga nagawa. He was begging to the doctor. Siya ay nagmamakaawa sa doktor. Nagmamakaawa siya sa doktor. He returned to the place he was born. Siya ay bumalik sa lugar kung saan siya ipinanganak. Bumalik siya sa lugar kung saan siya ipinanganak. He was born in the Philippines. Siya ay ipinanganak sa Pilipinas. Ipinanganak siya sa Pilipinas. He is a good student. Siya ay isang mabuting mag-aaral. Mabuti siyang mag-aaral. He was chased by a dog. Siya ay hinabol ng aso. Hinabol siya ng aso. He is selling mangoes. Siya ay nagtitinda ng mga mangga. Nagtitinda siya ng mga mangga. He fell asleep during the trip. Siya ay nakatulog sa biyahe. Nakatulog siya sa biyahe. He lied to me. Siya ay nagsinungaling sa akin. Nagsinungaling siya sa akin. He promised that he will buy this for me. Siya ay nangako na bibilhin niya ito para sa akin. Nangako siya na bibilhin niya ito para sa akin. He is the reason I'm here. Siya ang dahilan kung bakit ako nandito. Was he the one who told you? Siya ba ang nagsabi sa iyo? He was the one I saw in the hospital. Siya ang nakita ko sa ospital.
He was the one who did this. Siya ang may gawa nito. How is he? Kumusta na siya?